Sobrang bango nito, guys. Para siyang sweet candy. Wow, grabe. Ang bango talaga. Sherry, and welcome back to my channel. So for today's video guys is meron lang po akong i-review product ng Victoria's Secret and personal collection. So i-compare ko lang silang dalawa guys kung ano yung mas better at ano yung mas mabango. So yung Victoria's Secret guys is hindi po siya branded. So peke lang siya, nabili ko lang siya sa online. So ngayon lang siya dumating. So i-compare ko silang dalawa guys kung which is better. Actually guys, hindi ako masyadong mahilig sa pabango. Pag meron lang, ayun magpapabango ako. Pag wala din, okay lang din. Pero ngayon is nag-try lang din ako mag-order sa online kasi ito yung pinaka-trending ngayon yung Victoria's Secret na mura lang siya. So, nabili ko siya ng 115 pesos. So, kung bumili ka nung guys, branded is more than 800 or around 900 pesos. So, mahal siya guys. Din yung peke is mura lang at saka same-same lang naman din yung bango nila. Parang class A lang din itong yung peke nila. So, ito yung product guys, IVANA Pink Body Mist sa personal collection at saka Victoria's Secret. So, ito yung uunahin natin guys. So, nabili ko to siya sa PC or personal collection kasi nagdi-dealer din ako. So, matagal ko na tong nabili guys. Mga almost 4 months na ata ito siya. Pero, ganito pa siya karami. Hindi ko siya agad naubos kasi habang tumatagal, naiiba yung bango niya parang nagiging pamada yung pabango ng matanda kung alam nyo yun guys. So, kaya yun, hindi ko na siya masyadong ginagamit. Ginagamit ko siya, na-spray ko na lang siya dito sa hands ko. Parang ginagawa ko na lang siyang sanitizer at saka alcohol. Ito kasi siya guys is dati is nung binili ko siya is parang nababanguhan talaga ako. Then after nung matagal ko na siyang nagamit, parang nawawala yung bango niya, parang iba na siya. So ito siya guys, tag 285 pesos. So 250 ml. So yung bango niya guys parang flower kasi nga siguro flower yung nakalagay dito. So ito siya guys. Then next is itong Victoria's Secret. So kakabili ko lang nito guys. Ngayon lang siya dumating sa akin. So ang Victoria's Secret na ito guys is hindi siya branded. Kasi ang mahal ng branded guys around 800 to 900 pesos. So merong mga peke guys. Same lang naman din yung bango nila. Class A ito siya. So nabili ko siya ng 115 pesos. So yung unang dumating sa akin guys is yung Love Spell. Pero hindi naman talaga yung order ko. Amber Romance na talaga. Kaya pinalitan ko. So ayun, ito siya. Mas mabango siya kaysa dun sa Love Spell. So yung bango niya guys is parang candy. Yes guys, ang bango niya talaga. Para talaga siyang original. Ang bango niya guys, yung bango niya is parang sweet. Ganon. Parang candy talaga. So, para sa akin guys, is perfect itong Victoria's Secret. Kahit mura lang siya guys, kahit peke siya, pero okay siya guys, mabango siya, matagal siyang matanggal sa sa damit mo. Unlike doon sa kung i-compare natin doon sa branded is same lang din sila guys. Ang kaibahan lang nila is branded siya, mahal yung price niya, at ito is peke at saka mura lang siya. Hindi naman siya masyadong guys, ganun ka tapang yung bango, pero para sa akin okay na okay siya. At saka ito siya guys is hindi mo rin siya mahahalatang peke siya kasi yung niya, packaging niya, maganda yung packaging niya. Tingnan niyo guys. Ayan. So ganito yung niya. Ayan, tingnan niyo guys. So para talaga siyang branded. So, okay na okay siya guys. Perfect na perfect siya sa inyo, sa lahat ng mga nagtitipid dyan, sa lahat ng hindi gusto bibili ng branded. Kasi ako, hindi rin ako bibili ng pabango na ganun ka mahal.
Unless kung merong magbibigay dyan, kung merong mag-sponsor. Pero yung ako talaga yung bibili nyo, kukuha talaga ako ng pera sa pocket ko na bibili talaga ako ng mahal. Hindi guys, hindi talaga ako gagasto sa pabango. Unless kung yung gagastuhan ko is yung lipstick guys, kahit more than 1,000 yung lipstick guys, ganyan gagasto talaga ako kasi adik na adik ako sa lipstick. So, gusto ko sanang itry yung ibang shades nito, guys. Pero, iba talaga pag hindi natin naaamoy yung, yung baho niya. Kasi, pag bumili kasi tayo sa online is order lang tayo. Hindi natin matatry kung ano yung bango niya. So, mas better talaga pag pumunta tayo sa store na tayo talaga yung nagsisimot kung ano yung bango niya. So, gusto ko ring mag-try nung guys, nung Dark Kiss kasi yun din yung favorite ni Miss Heart Evangelista. Sabi nila ang bango daw nun. Pero masyadong siya, out of stock siya guys. Kaya ito na lang yung in-order ko. So, Amber Romance. So, ang bango niya guys, parang lasang bang candy talaga siya. By the way guys, itong IVANA Pink Body Mist is, siya, meron din siyang ibang klase. Meron siyang blue at saka yellow. So, ito yung kinuha ko kasi sabi doon sa sa store is mabango daw siya. Ito din yung ginagamit niya. So, ito guys, kinuha ko kasi madali ako ma-sales to. So, between Victoria's Secret and IVANA Body Mist, so mas okay ako dito guys. Mas prefer ako dito sa Victoria kasi mabango talaga siya guys. At saka parang fresh na fresh yung bango niya. So, that's all for today's video, guys. Abang-abang na lang next vlog ko, baka mag-makeup vlog ako. So, sana nagustuhan nyo ang video na to, guys. At saka, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please mag-subscribe na kayo at saka i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong uploads. Thank you so much for watching, guys. Bye! See you on my next video.